Salamat sa kantahin natin ngayong gabi na napakaganda nga naman. 'Di ba? Ayan. Pwedeng uminom. Kasi medyo nangangati yung lalamunan ko. Nangangati yung lalamunan ko pag kanta natin kanina medyo yung boses ko. Sige. Atin naman po buksan natong ating Biblia. Kung may dala po, sound check. Sa book of 1 Corinthians chapter 15. Ayan, sa chapter 15, babasahin po natin mula sa verse 12 up to alit ng ano ko eh. Alit ng Bible ko. 34. Okay? Sige, kung may Bible po tayo, basahin po natin. Nakikita nyo sa likod? Parang nalilitan niya tayo. Sige, ayan po. 1 Corinthians 15 verses 12 to 34. But if it is preached that Christ has been raised, ako na lang, from the dead, how can some of you say that there is no resurrection of the dead? Verse 13, if there is no resurrection of the dead, then not even Christ has been raised. And if Christ has not been raised, our preaching is useless, and so is your faith. More than that, we are then found to be false witnesses about God, for we have testified about God that He raised Christ from the dead. But He did not raise Him if in fact the dead are not raised. Oh. For as in Adam will all die, so in Christ all will be made alive. But each in turn, Christ. Sound check. Sound. Mic test. Sound check. Saan tayo? And if Christ has not. Sound check. Sige, tuloy lang. And if Christ has not been raised, your is futile. You are still in your sins. Then those also have fallen asleep in Christ are lost. If only for this life we have hope in Christ, we are all hope. All people must be defeated. Sound check. Ayan. Balik muna tayo dito. Okay. But Christ has indeed been raised from the dead, the first fruits of those who have fallen asleep. For since death came through a man, the resurrection of the dead comes also through a man. Oh. The last enemy to be destroyed is death, for thing under his feet. Now, when it says that everything has been put under him, it is clear that this does not include God Himself, who put everything under Christ. When He has done this, then the Son of Himself will be made subject to Him who put everything under Him, so that God may be all in all. Now, if there is no resurrection, what will those do who are baptized for the dead? If the dead are not raised at all, why are people baptized for them? And as for us, why do we endanger ourselves every hour? I face death every day. Yes, just as surely as I boast about you in Christ Jesus our Lord. If I fought wild beasts in Ephesus with no more than human hopes, what have I gained? If the dead are not raised, let us eat and drink, for tomorrow we die. Do not be misled, bad company corrupts good character. Come back to your senses as you ought, and stop sinning, for there are some who are ignorant of God. I say this to your shame.
God bless the reading of His Word. So our passage for tonight is entitled Living a Victorious Life. O in Tagalog, ang mabuhay sa katagumpayan. Yung preaching natin previously is ang mabuhay sa katotohanan. Puro parang nakasiris lang siya. Ang mabuhay naman ngayon sa katagumpayan. Amen ba? Gusto po ba nating mabuhay ng may katagumpayan? Kung ang una katotohanan, ngayon naman katagumpayan naman. Sa tingin ko naman, ngayong November, may tinatawag tayong pagkabuhay. Pero ang pinag-usapan sa ngayon, November kasi, di ba? Ang pinag-usapan araw ng mga patay o mga kaluluwa. Pero ngayon, ang pag-uusapan naman natin is araw ng buhay. Amen ba? Babalik ta rin natin yan. So, we talk about resurrection of the dead. Resurrection of Christ and the resurrection of the dead. Ngayon, may tinatawag tayong Halloween. Convinced pa kayo? Halloween. Maybe may nagchat-chat sa'yo. Sabi niya, Happy Halloween, brother. Happy Halloween, sister. Minsan pa nga, baka nga may nagchat pa kay pastor. Happy Halloween, pastor. Baka lang. Hindi naman ako nag-i-insist. Tapos, alam nyo, kapatid, pag tuwing November kasi, di ba, ginugunita. Ginugunita ang araw ng mga patay, ganyan, kaluluwa, tapos nagsisindi ng kandila sa sementeryo, na nakaugalian ng mga Pilipino. Di ba? Tapos, naalala ko nung bata pa ako, kapag November daw, laging may nagpaparamdam. Nagpaparamdam. Pag November. Ano yung mga nagpaparamdam sa inyo? Bayad ng utang, bayad ng bill. Anyway, nung bata pa ako, parang tumatak sa isip ko na ganito, na kapag November talaga, kapag hindi ka daw nagsindi ng kadila sa sementeryo, idadalawin ka daw ng iyong mahal sa buhay. Naniwala ba kayo doon? So, parang, nung bata pa ako, parang tumatak sa akin, parang natakot naman ako. Aside from that, syempre may palabas na sa mga movies, sa mga television noon, di ba? Yung, nalala niyo yung MGB, yung Magandang Gabi, Bayan, by Noli de Castro. Totoo. Nalala niyo yun, yung may mga palabas siya na yung may mga nagpaparamdam dito sa lugar na to, haunted house, ganyan. Tuwing November. Di ba, papansin nyo sa mga television ngayon, kapag November, sumasapit yung araw ng kaluluwa or patay. Pinapalabas nila yung mga nakakatakot, lalo yung kay MJS, di ba? Lahat nakakatakot, which is, nung bata pa ako, di yun tumatak sa akin. Talagang, I hate the month of November kasi katatakutan pala yung buwan na to. Ganun ba yun? Yun tumatak nung bata pa ako. Share lang naman. Ewan ko sa inyo. Yung kapatid. Tapos, ayun nga, hanggang sa paglaki ko, nadala ko na. Alam niyo yung ganitong klase ng senaryo? Di ba? Sorry, malabo ha. Nakikita nyo? Ang daming mga kasuotan o costume pa nga, di ba? Kapag ganitong araw. Marami silang mga iba-ibang mga palamuti. Mga ganyan, may mga contest, costume, ganyan. Which is, nung bata pa ako, ganyan talaga eh. Wala akong picture lang na ganyan noong bata pa ako ha. Sa Manila pa ako nakatira noon. Ganyan kami. Wala lang ako na-retrieve na, ganitong itsura. Kasi, yun nga, parang nakakatakot isipin na kapag paglaki mo, ganito pala pag November. Tuwing November pala, nakakatakot. Yun nga pala, kapatid, kamakailan lang, di ba, nabalitaan natin about this one. Sa South Korea, na meron daw Halloween party. Are you familiar about that news? Di ba?
Kamakailan lang, ang daming namatay. Halos, I think that was 150 ang namatay dahil nga sa party na ito, Halloween party. Tapos, pinagdiriwang lang yan ngayon lang, November. Ang nangyari kasi, na-stampede. Nagkaroon ng stampede. 100,000 attendees na mga 19 years old, mga teenagers, and then 20s. Diyan sila umattend sa party na yan. Hindi lang South Korea yung merong event, yung tao dyan, kundi sa iba't iba pang party ng mundo, umattend din dyan. So, kung isipin natin kapatid, di ba, napakasaklap naman. Yung sineselebrate nila, grabe, alam naman natin, di ba, as Christian, na hindi naman dapat siya karapat-dapat i-celebrate, di ba? Kasi nga, kung i-base po natin sa salita ng Diyos, wala po yung basihan talaga. Di po ba? Hindi po yan, wala po yung basihan dito. Yung Bible ko pala, South Korea din, Korean. Oo. Parang connected Ayan. Wala siyang basihan sa Biblia. Ang ganitong mga uri ng tradisyon o uri ng activities. Tapos, ang masaklap nito, ang dami pang nabibigla kayo. Ang dami pang pangyayari na hindi natin alam na doon pala sila mawawala, ganyan. Yung Halloween party nila naging totoong Halloween talaga. Yung party nila hindi talaga party lang, totoong nangyari may nangyari nga talaga. Di ba? Nakakatakot nga yung nangyari. So yun yung mga practice ngayong henerasyon na dala-dala natin hanggang ngayon. Yun yung mga, ano ba ang pinagmulan talaga niyan, di ba? Ng ganyang klase ng activities or practice na hindi naman dapat nating talaga isineselebrate. Kasi nga, wala talaga sa salita ng Diyos. Hindi sa basihan. Ngunit, we don't celebrate dead, di ba? Hindi natin sineselebrate talaga ang patay. So, sa totoo lang po, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magalit sa akin. Magalit kayo kay Lord. Kasi nagba-base lang tayo kung anong nandito. Di ba? So, ayun nga, dala-dala kasi natin ngayong henerasyon, kaya tingin natin tama. Di ba? Kung anong practice noon, hanggang pagmulat natin, kala natin tama. Kasi yun na yung practice Yun yung ginagawa ng karamihan. Kung ano kasi yung tingin ng karamihan ay tama, parang sa atin, tama rin yun. Pero kung be wise, nagiging wise lang tayo, no? Kung totoong wise tayo, magbe-base talaga tayo sa katotohanan. So, we don't celebrate dead. We celebrate life, our hope in Jesus. Amen ba? Yan po yung sineselebrate natin Kaya umatin po tayo ng church service. Yan po yung sineselebrate natin kahit sa cell group. Resurrection kasi yung basihan natin. Kaya, alam nyo, hindi naman talaga ma-establish ang simbahan kung walang resurrection. Dito sa Camia Street, San Pablo, walang simbahan na ma-establish dito kung walang resurrection. Marahil lahat po tayo wala dito ngayon. Walang midweek service. Ano pang basihan natin kung walang resurrection, kung atin tayo ng church service? Kaya nga, laking pasalamat natin sa ating Diyos na buhay, na siya ay nagbigay ng buhay sa lahat. Ngayong henerasyon hanggang ngayong henerasyon, binigyan niya tayo ng pag-asa Siya yung nagbigay ng buhay muli para mabuksan ang buhay na kailangan ng lahat. Kasi lahat tayo mamamatay I believe that. Lahat tayo dadaan sa kamatayan. Pero ang masaklap lang doon, pag hindi nabuhay si Jose Cristo, base sa ating napasang passage, ay total, hindi rin tayo mabubuhay. Wala tayong church service. Di ba? Our faith is useless without Christ's resurrection. That's the truth. So, meron nga tayong sineselebrate, ang daming anniversary, mga ganyan, di ba? First death, ano ba yun? Death anniversary. Di ba? Daming mga celebrate na mga anniversary ng mga yumauna, mga nawala. That's good. Basta yung mga sari, mga mansari,
Tanang klase ng sari. Okay? Ang dami nating sinaselebrate, di ba? Okay naman mag-celebrate. Hindi naman celebrate yung term. Parang inaalala lang natin yung mga nawala. Pero hindi naman sa point na parang exaggerated na yung mag-aalay pa sila ng di ba, ng dasal, ganyan, prayers, para lang daw mailigtas. Para lang daw mailigtas ang kanilang mahal sa buhay kung nasaan man sila ngayon. Pero kapatid, nakaka-deceive, di ba? Yan po ay hindi basihan din sa ating Biblia. Marahil, kapatid, pagmulat pala talaga natin sa mundong ito, yun na yung nakaugalian ng ating mga parents, mga nakakatanda sa atin. Yun po kasi ang totoo, na kung saan, yun nga, may prayers sila sa loved ones or sa family na, yun nga, pinagpe-pray nila natin. Pinagpe-pray nila ang kanilang loved ones para lang mailigtas, which is not, hindi rin base sa Biblia. So, yun po yung medyo mahirap, di ba? Alam niyo kapatid, magiging useless ang meaning ng salvation pag ganon din yung basehan ng ating pananampalataya. So ano pang point natin, di ba, na umattend tayo ng church? Kapag ang basis lang palang salvation is, okay lang pala pag namatay ako, pipipray man lang naman ako ng mga relatives ko, at madadala na ako sa langit. Di ba? Hindi po yun ang basis or foundation ng ating pananampalataya. Marahil kapatid, walang silbi ang pagkamatay ni Jesucristo sa krus kapag ganun ang basis ng ating pananampalataya. Okay lang, pray lang naman ako ng relatives ko. Okay lang yan. Okay lang maglakwatsa, okay lang hindi mati ng church, okay lang mag-inom, manigarilyo. Kasi pag namatay ako, papanalangin lang naman ako nila, pray, and then mapupunta na ako sa langit. Hindi ganun kapatid. Malaki po yung X. Wala po sa Biblia na nagsabi na kayo ay mag-enjoy. O nga, mag-enjoy tayo ng life, ng buhay natin dito sa mundo habang nabubuhay pa. Pero kapatid, ang sabi sa Bible, pag huli na ang lahat, wala ng pag-asa. Let's take an example sa story ni Jesus about kay Lazarus tsaka kay itong rich man, 'di ba? Lazarus is a poor man. Nabasa natin 'yan sa Luke chapter 16. 'Di ba? Lazarus is a poor man. Beggar lang siya, nanghihingi, mahirap lang, gutom. Pero si Lazarus is godly man. Are you familiar with that story? Amen ba? While the rich man is ungodly. Merong sa gate, may mayaman. Okay? Si Lazarus nasa harapan lang ng gate ng mayaman. Pero ang mahirap doon, ang mayaman, hindi man lang nagbibigay kay Lazarus ng pagkain, nangingi siya ng food. Gutom na gutom si Lazarus, nauuhaw. Pero ang pagkakaiba lang nila, si Lazarus ay godly at si rich man, walang pinasabing pangalan sa Bible, siya ay ungodly. Okay? Marangya ang buhay ng mayaman na ito, enjoying his life to the fullest na, kasi nga mayaman, di ba? Wala tayong pakialam pag mayaman tayo eh. Ang alam lang natin, mayaman lang, mag-enjoy lang tayo, kaya nating bilhin lahat ng gustong bilhin. Pero kapatid, dumating yung point na parehas silang namatay. No? Dumating yung point na parehas silang namatay. Ngayon, si Lazarus, dinala ng anghel sa langit kapiling ni Abraham. At ngayon, maganda na ang kalalagyan ni Lazarus kumpara noong nandito siya sa lupa. Naghihirap, naghihikahos, may sugat, may gutom, mahirap siya, nangingilang siya ng pagkain. But ang pagkakaiba nga is godly siya. Meron siyang pananampalataya sa Diyos. Ngunit, itong namang rich man na namatay din, ayun nga, napunta siya sa hell. Hades. Napunta siya doon sa Hades kung saan may mainit ang pakiramdam, hindi siya komportable. Kung anong buhay niya dito sa lupa na napakayaman niya, komportable siya,
Ngayon, nung namatay siya, kabaliktaran na. Napunta siya doon sa kahirapan. Ngayon, bumaliktad ang kanilang kalagayan. So kapatid, popost ko lang yung dito. Ayan. Ngayon, itong rich man nagsabi kay Abraham, kasi nga 'di ba si Lazarus kasama niya na si Abraham. So he called to him. Sabi ng rich man, "Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, because I am in agony in this fire." So, yung rich man na to, nanghihingi ng tulong kay Abraham, na gusto niya na si Lazarus na magsawsaw man lang ng kahit tubig, ng kamay niya sa tubig, at ipapatak niya sa dila ni rich man. Pero kapatid, ang sabi ni Abraham, but Abraham replied, "Son, remember that in your lifetime you received your good things, while Lazarus received bad things. But now, he is comforted here and you are in agony. Besides all this, between us and you, a great chasm has been set in place, so that those who want to go from here to you cannot, nor can anyone cross over from there to us." Ang problema, hindi pwedeng tumawid. Alam niyo si rich man tsaka si Lazarus nasa taas, ito si rich man nasa baba. Hindi pwedeng tumawid kasi nga may great barrier. Hindi sila pwedeng makatawid. Kung ano request ni rich man kay Abraham para lang mabigyan lang siya ng konti man lang na comfort, na tulong, hindi po pwedeng gawin. Nakita nyo ba ang message na to? Ito pa, he answered, "Then I beg you," sabi ng rich man, "send Lazarus to my family. For I have 5 brothers. Let him warn them so that they will not also come to this place of torment." Kapatid, may meaning pala ang story na ito ni Jesus sa kanyang mga disipulo, na ni-reveal ni Jesus Christ dito kung ano ba talaga ang mangyayari kapag ang tao ay namatay. Pag ang tao ay namatay, ni-reveal ni Jesus Christ ang mystery dito. Mapupunta ang tao kapag siya ay saved, di ba? Alam naman natin na kapag save ang tao, meron siyang Kristo sa kanyang buhay, automatic yan mapupunta sa paradise. Pero kapag ang tao namatay at yun nga, wala siyang Kristo sa kanyang buhay, automatic pupunta sa Hades. Kung saan, doon sila matotorment. Mararamdaman na lang init. Hindi pa yung lake of fire, kapatid ha, pero mainit na. Hindi pa yung lake of fire. Ang lake of fire kasi, last judgment yun mangyayari. Diyan na mapupunta lahat ng mga kaluluwang walang Panginoon. So, nandyan po sila sa dalawang lugar na isa sa kanila, hindi na pwede. Wala nang chance. Ibig sabihin, na-reveal dito na wala na palang chance, kapatid, kapag patay na ang tao. Kahit manghingi ka pa ng tulong, hindi na makakarinig yung, wala na eh, yung nandito ngayon na buhay, hindi na makakarinig yan. Kaya kapatid, habang buhay pa tayo, let us grab an opportunity na tanggapin ang salvation. Kapatid, wala nang ibang way eh. Wala nang ibang way. Lahat tayo mamamatay talaga. Pero kapatid, ni-reveal ni Jesus Christ dito sa passage na ito na kung ano ba ang mangyayari talaga sa taong patay na at saan mapupunta. Kaya kapatid, take this an opportunity na tayo po ay nakikinig, umatin tayo ng service, umatin tayo ng Bible study. Napakagandang bagay po niya na makakatulong sa atin kung paano nga ba makabuta ng langit. Amen ba? Ayun nga, may misteryo talaga sa message na ito, sa passage na ito, na wala na talagang chance. Kapatid, ano pang saysay na pagpe-pray mo ang iyong mahal sa buhay na yung mauna? Di ba? Nandito na po ang misteryo, nasabi na ni Jesus Christ mismo. So ano pang basihan na may dadala pa sa langit ang iyong mahal sa buhay kung uli na ang lahat? Kaya ngayon, kapatid, kung buhay pa ang ating mahal sa buhay ngayon,
meron pa tayong chance na para marinig pa nila ang salita ni Lord. Amen ba? Marahil gagamitin po tayo ng Diyos para iparangal ang kaligtasan. Di po ba? Napakalaking opportunity po nito kapag ang parents natin narinig niya yung ganitong salita, no? Pero okay lang kahit i-reject niya, at least nagawa natin yung part natin. So Jesus told His disciple this kind of mystery pagkatapos mamatay ang tao. Si Jesus mismo ang nagsabi sa dalawa, na dalawa lang ang pwedeng puntahan ng tao. Una, paradise. Ang isa, ang Hades, ang hell. So, masaklap pa dun, yun nga, paghuli ng lahat, wala na pong second chances. Kaya nga, habang buhay pa tayo, habang nabubuhay, humihinga pa tayo, may chance pa tayong lahat. Amen ba? Ang Biblia mismo nagsabi na ang kaligtasan, para tayo masave, is number 1, repent lang naman. Repent. Totoong repent, ha? Merong nagre-repent kaso nagre-repeat. Amen ba? Oo. May repent pero may repeat. Mahilig mag-repeat. Kadalawa is believe and follow Jesus Christ. Yun pong way para lang maligtas. Wala na pong iba. Not by works, not by our achievements, hindi po kaya tapatan ng salvation yan. Hindi po kaya rin tapatan ang yaman. Wala ni isang yaman po sa mundo ang makakatapat ng salvation na ino-offer ng Lord. Amen ba? So this is now an opportunity for us na tanggapin ang salvation na ino-offer ng Lord. Walang bayad, lahat po yan libre. Ang gagawin lang po natin is repent, believe, and follow the Lord Jesus Christ. Maraming nag-believe pero wala nag-follow. Amen ba? So, ayan. That's why we need also to exercise our salvation. Ano? Dapat hindi lang po tayo naniwala kay Lord, dapat exercise lang din natin ang ating salvation. We need to exert also an effort. Si Lord nga ang pagpakamatay sa krus, hindi po yan basta-basta. Amen ba? Effort po yan. Hindi po yan parang pakitang gilas lang. Hindi po yun. Yan po effort ng isang Diyos na hindi kayang pantayan ng pagmamahal ng isang tao. Diyos siya, pero bumaba lang siya dito sa lupa para lang gawin yung bagay na yun. Sino ba tayo, di ba? Di ba, napakalaking kahiyan sa atin pag ganun. Kaya nakakahiya talaga kapag mismo ang ating Diyos na ang kumilos. Kaya dapat, kapatid, let's grab now this opportunity to receive the salvation. This is free. Lahat po yan libre. Wala pong binabayaran. Ang atin lang pong gagawin, yung effort lang naman ang magpakatotoo tayo kay Lord. Repent lang, kapatid. Di ba? Sa mga nanonood, ngayon, kung sino man nanonood sa mga viewers natin, yan lang po natin gagawin. Wala naman pong mahirap sa pag-repent kung talagang totoo ang ating puso. Mahirap talaga mag-repent kapag nagdadalawang isip tayo. Amen ba? Pag wala pong ang faith o yung heart natin is hindi pa decided talaga mag-follow kay Lord. So, narariyan na pong tagumpay. Pero ang iba, ang ginagawa sa tagumpay, parang wala lang, di ba? Marahil kapatid, narito na sa atin ang tagumpay. Oo nga, totoong nandyan ang tagumpay. Pero feeling pa natin is parang wala pa rin yung tagumpay talaga. Sa mukha pa lang, wala nang tagumpay. Hindi nakikita yung victorious life, di ba? So, siguro lahat ng achievement na-receive na natin, pero feeling natin hindi pa rin tayo victorious. Or matagal na tayong Christian, pero may time talaga na parang hindi natin feeling victorious. Dumating na ba sa point na gano'n yun, kapatid? Na parang hindi tayo, parang walang nangyari sa buhay ko, parang gano'n pa rin. Di ba? Dumating na ba sa point mo na parang effort ka ng effort, pero parang wala pa rin tagumpay? Feeling natin wala tayong tagumpay. Pero kapatid, nagkakamali ka Feelings lang yan. Kailangan natin yung, i-start pa yung effort na kailangan ang tagumpay, talagang i-declare natin yan, kapatid. Binigay na ng Diyos ang tagumpay, pero sa atin ang problema. Nasa atin lang ang problema. Marahil, meron lang tayo mga points na itatakel
na kung bakit ba feeling natin parang hindi pa rin tayo victorious. May kulang nga ba? Amen? May kulang nga ba? So let us check this. Number 1 is on how to maintain our spirit alive upang sa ganun tayo ay mamuhay ng may katagumpayan. Ang una po nating titignan ito. Strengthen your faith. Number 1 po yan. Marahil ang faith natin naghihingalo na. Amen? Naghihingalo na. Tignan mo yung katabi kung naghihingalo nga ba. Naghihingalo ba? Kung naghihingalo na, bigyan po natin ng CPR. Ay, joke lang ha. So, kung buhay pa ba ang faith, kapatid? Kung nung una, buhay na buhay ang faith, pero nung ngayon, parang unti-unting nababawasan ang ihip ng hangin ng ating hininga. So, yung faith po natin, kapatid, kailangan nating i-strengthen. Kapag yung faith is naghihingalo, ano po ba ang gamot? Ano po bang reseta para sa faith na naghihingalo? Inhaler daw. Amen ba? So, strengthen your faith. Kapatid, ang simbahan po, kapatid, hindi po yan may papatayo kung walang resurrection. Again, in 1 Corinthians chapter 15, verses 13 to 15, tignan natin. If there is no resurrection of the dead, then not even Christ has been raised. And if Christ has not been raised, our preaching is useless, and so is your faith. Kapatid, ano bang rason kung bakit may faith ka? Ano bang reason bakit po tayo may faith? Ang simbahan ba may papatayo kung walang resurrection? O may papatayo kahit walang resurrection? Nasaan po yung faith, kapatid? Isipin po natin to Ang ating simbahan, kahit anong mga grupo or mga discipleship group, hindi po natin gagawin yan kapag wala talagang resurrection. Magiging, your faith is useless. And if Christ has not been raised, our preaching, kahit ako na nagpipreach dito, si pastor nagpipreach dito sa harapan ninyo, ang mga nagpipreach dito, at kahit mga cell group leader nyo, walang kwenta. No? Walang kwenta kung ang resurrection ay hindi nangyari. Kung nandun lang si Jesus Christ sa tomb at doon nabulok ang kanyang katawan, marahil, kapatid, nakakahiya kung bakit pa ako nagpipreach dito. Kasi wala tayong ipaglalaban Ang Diyos natin pala patay na. So ano pang rason na ako magpipreach dito? Amen ba? So yung faith kasi, kapatid, sa resurrection, yun po yung nag-i-ignite kung bakit po tayo nagkakaroon ng service. Pinupush po natin na meron talagang resurrection. Kasi totoo po yan. Kung yung lahat ng Christian song, hindi po yan wala kang marinig na Christian song, kapatid, pag walang resurrection. Lahat na nag-compose ng song na yan, mga inspirational song, mga godly song, wala po yan kung walang resurrection. Kaya nga po tayo, ang tawag na sa service natin, di ba? Sunday celebration. Ibig sabihin, hindi siya service lang or normal lang na ginagawa lang natin. May special po dun na kung bakit may Sunday celebration. Bakit nga ba celebration? Kasi po, sinaselebrate natin ang Diyos na buhay. Amen ba? Ang Diyos na buhay. Ulitin ko, Diyos na buhay. Hindi po patay. Yan po ang essence ng Sunday celebration. Tatawagin lang natin yung Sunday service kung wala lang sa atin saysay. Walang bigat kapag, may service, kapatid. Pero let us invite them. Guys, may Sunday celebration kayo. Kami, pwede ba kayong sumama? Di ba pag Sunday celebration, anong celebration nila dun? Celebration daw. So, ibig sabihin may kainan. Celebration.
Di ba yun yung pumapasok sa isipan natin pag may celebration, alarms na. Automatic na yun pag may celebration daw, baka may blowout, yun yung una nilang, yun yung una nating parang nagiging ting, ay, may pagkain. Pero guys, celebration eh. Yan po yung pinupuntahan natin sa simbahan. Kaya po tayo nagpupurit, nagpapasalamat sa Diyos. Kasi nga, sineselebrate natin na ang Diyos natin hindi pala patay, buhay na buhay. Unlike sa ibang paniniwala, di ba, sa mga ibang religion, di ba, pinaglalaban nila, na kahit alam nila ng Diyos nila ay nakaupo lang, hindi gumagalaw, hindi nagsasalita, hindi nakakakita. Pero ang Diyos natin iba. Yun lang ang Diyos natin na ganun. So, proud ka ba na ipaglaban ito? Amen ba? So, kapatid, ayan, sabi nga ni Apostle Paul, ni ang pag-preach niya, siguro, yung time na yun, di ba? Kahit yung mga apostles noon, hindi na nila kailangan mag-preach pa o magbuwis pa ng buhay para lang ipadala ang mensahe, ang salvation. Pero kapatid, ang totoo niyan, hindi po nila sasabihin ng mensahe, ang salvation, kung walang buhay na Hesukristo. Di po ba? Ang Bible sa New Testament, hindi po yan ma-generate. Kasi ang Diyos natin pala ay patay na. Wala rin pong Book of Revelation. Wala nang epistles, wala na lahat ang parte ng New Testament. Siguro hanggang Matthew, Mark, Luke, John lang tayo. 4 lang sigurong meron. Walang Book of Acts. Di ba? Pag walang Book of Acts, ibig sabihin, walang resurrection. Kasi sa resurrection, nangyari din ang kakaibang mga milagro. Di ba? Nasaksihan mismo yan ng disipulo ni Kristo. So kapatid, ano ang pinunta mo ngayon? May faith ba ang pinunta mo ngayon? Marahil meron kapatid kasi naniniwala ka na kahit umuulan po, kahit malamig, alam nating malamig, imbes na nakahiga ka na ngayon, nakailat at nakakumot, pero pinili mo pa rin umupo dito. Kasi naniniwala ka na may pagkabuhay ang ating Diyos. Ang ibang simbahan, hindi po nila sineselebrate talaga ang resurrection. Parang walang intention or walang talagang kapangyarihan kapag hindi natin nare-realize or na-internalize ano ba talaga ang gamit ng resurrection sa ating buhay. So, Jesus Christ is our hope. Kahit ngayong pag-respond sa calling natin, marahil hindi tayo susunod. Kasi nga, ano pang rason na susunod ako kung wala naman talagang hope na hinihintay? May mahintay pa ba tayo na babalik pa ba si Jesucristo kung hindi siya nabuhay? Di ba, yun yung hinahangad natin. May rapture pa kaya kapag pag hindi nabuhay si Lord? Di ba? So anong saysay pa? So ibig sabihin nun, hindi na ako mag-preach, hindi na ako magsa-cell group, hindi na natin gagawin. Pag-play, lahat ng activity, wala na po yan. Hindi na po yan pwedeng gamitin. Wala na po siyang gamit kasi ang Lord natin hindi na nakakarinig kapag ganun, pagpatay. Kaya laking pasalamat pa kapatid na buhay ang ating Diyos. At dahil naniwala ka ang buhay si Kristo ay maten ka, now, yan po ay senyalis na may faith ka. Amen ba? Si Pastor, tingnan nyo, naging saludo ko, parang na believe talaga kay Pastor, alam nyo. Kasi yung pagiging pastor, decision yan. Napakalaking decision po yan sa buhay. Ang profession po ni Pastor ay engineer po. Alam nyo, engineer po si Pastor. Kumbaga, kung tutusin, may decision siyang sundin kung anong gusto niya. Pero ang sinunod ni Pastor is, pagpastor nga, hindi siya nagpumili kung ano ang malaking sweldo. So, kahit alam niya na mahirap maging pastor, pinili pa rin niya, no? Kasi alam niyang may resurrection eh. Kasi alam niyang may resurrection. O kaya naman,
may choice pa rin si pastor, kahit alam niyang resurrection, may resurrection, may choice pa rin siya na piliin kung ano ba ang profession na pipiliin niya. Either mag-engineer, magtrabaho, o kaya naman magpastor. Pero mas pinili pa rin niyang maging pastor. Mas pinili niyang alagaan ang kaluluwa natin. Na kahit alam niya na konting-konti lang talaga ang income, wala eh. Halos minsan wala. Pero alam nyo, mas pinili niya ang tawag ng Lord. Kahit alam niya na maraming kambing o tupa ang sa pagpapastor, mahirap po yun. Ako, nakita ko po yun, na-obserbahan ko po yun kasi ako po yung nakatira din dito noon sa simbahan. Nakita ko talaga ang hirap. Minsan walang pagkain. Ganun po ang pagpapastor. So, ang faith po ang nag-generate doon. Kasi may mas malaking reward na darating. Yan po ang power ng resurrection. Mahal si pastor, hindi siya mag-e-effort na mag-encourage sa atin kung walang resurrection. Kasi alam niya, niniwala si pastor, meron talagang darating. Lahat tayo, balang araw, yun yung narinig ko palagi kay pastor pag nagsishare siya. Balang araw, lahat ng nag-serve kay Lord, mula sa simula hanggang sa huli ng kanyang buhay, sila lang yung mabubuhay balang araw. At ako po'y parang nabighani doon sa nasabi ni pastor. So, gusto niyo rin po ba yun? Pero ang kailangan lang natin gawin is strengthen your faith. Our faith, kapatid. Huwag tayong maghingalo. Huwag tayong maghihingalo. Sa mga nagsisimula pa lang, strengthen your faith in Christ. Marahil si Lord pwedeng dumating ngayon, pwedeng dumating bukas, mamaya sa pagtulog, di natin alam. So, laging strengthen natin yung faith natin. Lagyan natin ng fuel yan. Ano po ba ang fuel ng faith? Yan po ang ating Biblia at ating pagdinig sa salita ng Diyos. Amen ba? Because faith comes from hearing the Word of God. So, ayun nga. Pwede ba nating palakpakan man lang si pastor? Oo. Kasi napakahirap talaga maging pastor eh. Kung tutuusin, engineer po siya, mas malaking sahod talaga kung engineer ka eh. Pero, di ba? Yun po ang example ng faith na dapat nating gayahin. Amen ba? Now, here is another point on how to maintain our spirit alive upang tayo po'y maging victorious sa ating Christian walk. Now, second is choose the right habit. So ngayon kapatid, ano po bang habit meron tayo? Ano-ano po bang habit meron tayo? Minsan dito talaga nakikita kung paano tayo mabuhay. Tanong, ano po bang meron tayong habit? Sige, magbigay tayo ng example. Mga nagsisimula sa or kumain. Maalam. Galing. Ano pa? Maraming habit kapatid na pwede nating gawin. Marahil, yan po ay isang rason na kung bakit po tayo'y para pansin natin parang hindi tayo nabubuhay ng victorious kasi yung habit pa lang natin medyo sumasablay na, di ba? Ito po ay nakakatulong. Ang habit kapatid, pwedeng nakakatulong o pwedeng nakakatulog. Ayan ba?
Nakakatulong siya, pero pwede rin siya nakakatulog ng espiritu. Joke lang. Dalawa lang pwedeng mangyari sa ating habit. Pwedeng nakatulong o pwede naman nakakasira. Dalawa lang pwedeng mangyari dyan. Is it helpful or destructive? Destructive ba siya or helpful? Pero sa dalawang yan, each one will lead us to eternal destiny. Amen ba? So, the best choice, kapatid, kapag about choosing good habit kasi, is to divert ourselves, yung sarili natin, in developing your gifts. Mas magandang tulong sa ating habit, kapatid, kasi nga, di ba, Christian tayo, dapat iba yung habit natin. Mas maganda makakatulong kung ang habit natin is pag-develop ng ating gifts or talents, mga skills natin, dyan kay Lord. Amen ba? Parang mas magandang ideya siya, di ba? Kaysa naman, i-develop natin yung habit natin sa ibang bagay lang na marahil, yun po ang magpapapatay ng ating tagumpay na sinasabi sa atin. Kasi hindi po tayo magiging victorious Christian kung ang habit natin medyo nakahiwalay. Di ba? Parang hiwalay kung anong pamumuhay talaga natin. Mahirap mabuhay kapag ang habit medyo nakatagilid. Amen ba? So the best choice in choosing good habit is to divert our ang ating habit sa mga pagpapalago ng ating mga gifts. So, that's a very good habit. Yan po yung magpapatutulong sa atin na talagang sureable yung tagumpay mo, kapatid. Kasi pag yung habit natin may halong anong halo? May halong nakakababa o nakakapatay ba? Yung tipong pag-attend mo ng church, ganadong-ganado, kapag uwi mo, iba na naman na habit. Di ba? Hindi po siya nakakatulong pagpabuhay ng ating espiritu. Nakakapatay po, kapatid. Kaya nga, ngayon, i-divert natin po ang ating mga habit talaga. Let's be wise on choosing our habits. Marahil, kapatid, nagiging busy na tayo masyado sa kakapindot. Kakaganon, ganon naman, o kaya ganon. Di ba, maraming ways para yung habit natin medyo tumatagilid. So, ngayon, ano bang gifts or talent na meron ka na kailangan nating i-develop dyan? Sige, magbigay nga tayo ng mga gifts or talents or skills na pwede nating i-develop as our habit. Pwede ba maging habit yon? Amen ba? Ano po yung mga good habits na pwede nating i-develop? Let us think of it, di ba? Ang tanong dito, we need to consider in developing our gifts. Yung gifts po kasi pinag-usapan natin dito, no? Ang tanong, makatulong ba ako sa ibang tao sa gift na meron ako? Tinanong mo na ba sa sarili mo, nakakabuild ba itong faith ko kay Lord? Itong habit na to? Itanong natin sa sarili natin kung nakakabuild po ng faith. Or mag-grow ba ako dito? O kaya naman, mabibless ba ang ibang tao dito? Sa ganitong uri ng habit meron ako. Sa mga nakakita sa akin, nakaka-encourage ba itong ginagawa ko? Or napiplease ko ba si Lord sa ginagawa ko? Or si Lord ba ang nag-glorify sa gift na meron ako? So guys, let us divert our gifts, our habit. Kailangan bigyan po nating pansin ang ating habit. Minsan kasi nakakasira na po talaga, kapatid, pag nakakasobra na. Ano po ang habit na nakakasobra sa atin na hindi natin marahil akalain na yun pala'y doon na tayo masisira? Ano po ba yung, kapatid? Let us think wisely about that. Diba? Amen ba? So, parang ang tahimik natin ngayon, pwede pa tayo mag-ingay.
Sige, mag-ingay tayo. Kapatid, don't take lightly kung anong gifts ang binigay sa iyo ni Lord. Huwag nating iti-take lightly lang. Huwag nating parang ang gaan naman ito. Yung tipong parang wala lang sa yung impact yung gift sa iyo. Di ba? Kapatid, your habit, yan po yung magiging habit po sana natin kung tayo lang po ay ganito. Ang habit po kasi pwedeng magdala talaga. Dalawa lang ha, kapatid. Pwede kang dalhin yan sa destruction or pwede kang dalhin sa eternal life. So, let us be wise. Huwag nating itinitake light ang ating mga bagay na ina-entrust ni Lord sa atin. Let us appreciate, pahalagaan po mo ang iyong gifts, kapatid. Huwag mong bibigyan lang ng gaan. Bigyan mong diin ang iyong gifts. Kapatid, meron kang gift, alam ko. Pero ang problema, hindi mo lang natin dine-develop. Paano po natin ma-develop ang skills na meron tayo or gifts na meron tayo? Para dyan kay Lord. So, paanong paraan ba natin papahalagaan ang gift na meron tayo? Una, take time for it. Pag nagte-take time tayo sa ating skills na meron tayo, magandang habit yun, kapatid eh. Halimbawa, magaling kang magwalis. Magaling kang, ano ba yung mga gifts na meron or skills na meron tayo? Magaling kang magkumpuni. Diba? Sirang speaker, gifts po yan, kapatid. Diba? Magaling kang mag-gitara. Lahat, kumanta. Yan po yung gifts, kapatid. Pero, hindi po yan mapupunta sa level na parang as your expertise kapag wala pong time para dyan. Kaya ang unang-unang gagawin po natin, kapatid, in developing our gifts is to, take time for it. Parang love life lang. Pag walang time yung love life mo sa iyong partner, parang, ano pang dahilan na naging partner mo siya, di ba, kung walang time? Di ba? Hoy, parang nakaka-relate yan. Totoo ba yun, kapatid? Tanggap mo ba kapag ang partner mo walang time sa'yo? Ay, di ba? O sa mga single pa lang, o sige lang, lahat tayo kasama na. Parang, imagine mo na lang. Oh, imagine. Nabawa, may partner ka na, di ba? May partner ka na. Tanggap mo ba na kapag may partner ka, yes, na ang gwapo niya, ang ganda niya, or ano. Pero, ang masaklap, kapatid, walang time. Okay ba yun sa'yo? Diba? May makaka-developan ba pag walang time? Diba? Hindi, may orasan eh. May orasan po. May orasan ha, guys. May orasan. Pero, yung time ba ninyo? Di ba walang na-develop pag wala kayong time sa isa't isa? Tumatawa siya. Oy, sorry sa mga hindi nakaka-relate ha. Mga kunwari pa kayo. Ayun, kapatid, take time for it. Ang gift kasi, pag binigay ni Lord yan, ibig sabihin, nagtitiwala sa sayo. Pero kung wala kang time para dyan, parang sakit yata nun. Binigay ni Lord sa'yo. Halimbawa, meron kang gift sa Kanya. Halimbawa, may niregaluhan ka, no? Kunwari. May niregaluhan ka. Tapos, parang ang nagagandang ka sa regalo mo sa Kanya. Makikita-kita mo na lang parang di man lang niya na-appreciate, di man lang niya na alagaan o ano. Nakikita mo na nakakalat sa bahay nila. Anong feeling nun pag ganun? Di ba? Ibig sabihin, parang walang meaning ang gift pala sa Kanya. Ganun, di ba? So, ganun din po ang gift sa atin ni Lord. Bawat isa, I believe, mayroon po tayong regalo nanggagaling kay Lord. So, ang gift na yan, kapag hindi po natin in-appreciate, hindi po natin binigyan ng time, dinevelop, marahil, kapatid, ay pwedeng mawala yan. Sayang, kapatid, no, kapag hindi natin na-develop yan. Kaya i-develop po natin ating gifts through time. Oras lang po. Ang pagpa-practice, oras din po ang kailangan.
para lang ma-develop ang iyong skills. Kasi pag walang oras, ibig sabihin nun, hindi mo mahal yung gift mo. Or pag wala kang oras sa kanya, ibig sabihin, hindi mo siya talaga mahal. Isa lang ibig sabihin nun. Ganun po ba? Amen ba yon? May amen po ba doon? So, ikalawa, teachable heart. Paano po natin develop ang ating gifts? No? Is teachable heart. Kailangan may teachable heart tayo. Kasi, kapag wala tayong teachable heart, hindi tayo wala po akong nakitang professional na wala man lang siyang teachable heart. Lalo-lalo sa mga musician, nakita ko sila. Gumagaling pala sila kapag magaling silang makinig. No? Magaling silang makinig sa instruction. Doon po na momold yung gift mo kapag magaling kang makinig. Lalo-lalo na sa mga musician. Kaya naman sa ibang parte naman, yung paglilinis, kapatid. Pag wala tayong teachable heart, naglilinis tayo, no? Pagkagalit ka, kaharap mo siya. Naiinis ka sa kanya, yung pagtrabaho naman ito parang hindi maganda. Tapos ikaw naman, sige lang ang trabaho mo, pero naiinis ka. Tapos, sinabihan ka leader mo, pakiayos nyo naman yung bakit ganito, ganyan, ganyan. Ikaw naman nagreklamo. Hala ate, sinira niya yung inayos ko, malinis na yun eh. Pinagsabihan ka leader mo na, pero okay lang yan, wag ka nang magreklamo. Pero wala tayong teachable heart, madali tayong magreklamo talaga, no? Pag walang teachable heart, mahirap yun. So, imposible talaga na ma-develop yan kapag wala po tayong teachable heart. Ang problema doon, na-discourage ka pa. Pinagsabihan lang tayo, no, ng konti ni pastor o kaya ni leader, na wag natin gawin to, pero ang nangyari na discourage ka, hindi ka na nagpatuloy. So, wala kang teachable heart. Yun po yung medyo mahirap doon. No? So, don't be discouraged. Be patient lang kasi nasa process ka. Pag nasa process ka, ibig sabihin, maraming sakit. No? Maraming sakit na mararanasan. Pwedeng mapagsabihan ka, pwedeng mapagalitan ka, pwede namang masaktan ka kahit hindi mo naman kasalanan. Lahat yan. Proseso kasi yan eh. Lahat ng pag-develop ng gifts, pumupunta po yan sa proseso lahat. Lahat ng proseso, walang proseso na hindi masakit. Lahat ng proseso masakit, kapatid. Iba-iba nga lang. Iba-iba lang. Ikatlo, yung gifts po natin, na pinagkitiwala ni Lord sa atin, kailangan may commitment yan. No? Commitment. Kahit ano mangyari, dapat kapatid, hindi lang tayo short term. Dapat pang long term yung commitment natin. So, yan po ang tatlo na pwede nating gawin sa pag-develop ng ating gifts. So, yan po yung dapat natin gawin kasi i-divert lang natin yung ating habit. May habit kasi talagang dadalhin talaga tayo. Mawawala na naman yung mindset mo, sa faith mo. Until umabot yung time na wala na talagang faith. Kasi yung habit natin, doon tayo nawawala eh. Di ba? Kasi yung harap natin, cellphone, lalo na mga social media ngayon, usong-uso yan. 30 minutes lang na pag-scroll mo lang ganyan, hindi mo na malayan, 3 hours ka na. Di ba? So yung habit mo, namamatay. Yung habit natin, no? Yan po yung number 1 na inaatake ng kaaway. Marahil, ang habits natin, dyan po tayo bumabagsak. So, let us divert our habit into godly habit. Ang godly habit, kapatid, kung ano binigay na gifts ni Lord sa atin, i-divert natin. Doon po natin i-google yung ating oras. I tell you, kapatid, magiging motivated ka pa. Kapag yung pag-divert mo ng yung attention sa pagde-develop ng yung gifts, I tell you, makakatulong ka pa sa church, makakatulong ka pa sa taong nangangailangan, lahat na-encourage mo kasi you're busy. Alam niyo kung saan ka nabibusy? Sa kingdom ni Lord. Kapag yung habit natin, na-divert natin doon. So, yun po, siguro marahil makakatulong para lang hindi mawala o mamatay ang ating spirito.
dyan kay Lord. Mahirap maging victorious, kapatid, kapag yun nga, ang habit is nakahiwalay sa will ng Panginoon. So, ayan, ikatlo na tayo. So, ikatlo, be different. Kailangan maging iba tayo. Ayan, be different. Maraming sa atin, no, mahirap maging iba, lalo na kapag ang mga katabi mo, parang nakaka-intimidate yata. No? Parang nakakahiya maging iba. Naranasan nyo ba yung katabi nyo, o mga kaibigan nyo, lahat sila nandun na, ikaw hindi, wala pa. Kasi nga, ayaw mo yun eh. Halimbawa, mga kaibigan mo, nagiinom na. Naglalasing na doon. Pero ikaw, ayaw mo, okay lang na, wag na. Kung pwede, ayaw na. Na-OP ka? Dumating ba sa point na na-OP ka? Di ba nakaka-OP? Pero tamang ginagawa natin, kapatid. Let's be different. Kailangan mag-stand tayo. Alam niyo yung onyango? O yung chameleon? Wala akong na-save na ano. Onyango, yung chameleon ba yun? O yung, basta onyango in Tagalog, flying lizard pala. Flying lizard. Ang flying lizard, nakadikit, pag saan dumapo, ganun din yung kulay. Yung chameleon, ganun din. Pag dumapo sa puti rin yung kulay. Lahat, kahit saan sa dumapo, nagka-camouflage siya. Pag Kristiyano, ganun din yung lifestyle niya. Marahil, kapatid, para din siyang unyango. Hindi niya kayang mag-iba. No? Hindi niya kayang ibahin yung kanyang kulay. Kung saan siya nakadapo, ganun din ang kulay. Kaya minsan, yung mga Kristiyano, no, kapag nakikita natin sila sa labas, uy, hindi ako magpapahalata na Kristiyano ako, dapat nakikisabay din ako sa kanila. Marahil, kapatid, delikado rin yan. Be different po, kapatid. Dito, sabi niya, now, if there is no resurrection, what will those do who are baptized of the dead? If the dead are not raised at all, why are people baptized for them? And as for us, why do we endanger ourselves every hour? And as for us, why do we endanger ourselves every hour? I face death every day, yes, just as surely as I boast about you in Christ Jesus our Lord. If I fought wild beasts in Ephesus with no more than human hopes, what have I gained if the dead are not raised? Do not be misled. Bad company corrupts good character. So, be different. Si Apostle Paul, nung panahon nila, every hour, kapatid, nalalagay sa peligro ang kanilang buhay. Pero bakit nila nilalagay ang kanilang buhay sa mapanganib na ganitong sitwasyon na panganib kung for the sake lang ng salvation? Alam niyo, kapatid, napakahirap mamuhay na kapag yung ganitong uri ng sitwasyon, no parang nakakatakot yung kadagalaw mo, parang ayaw mo na maging Kristiyano kasi baka ma-persecute lang ako. Na-experience niyo na ba, kapatid, yung parang hindi ka mapakali kasi nakaupo ka sa church dyan, ngayon, sa upuan mo. Pag uwi mo, may sermon. May persecution na naman. May sermon dito sa church, pag uwi ng bahay, sermon na naman. Another sermon, part 2, sa bahay, pag uwi. Naranasan nyo ba masermonan sa bahay? Na pag uwi tayo ng bahay galing church, nalaman nila, saan ka na naman pumunta? Matay ka na naman church, ano? Ganun sila. Naranasan ko rin yung kapatid, mahirap maging iba. Lalo na pag nagsisimula pa lang tayo, mahirap maging iba. Lalo na yung mga kaibigan natin naninibago sa atin, uy, bakit iba na yung itsura mo? Nakapalda ka na. Noon nakaganito. Di ba maninibago yung kaibigan natin? Tapos tayo naman, syempre medyo nakakahiya, banal na ako. Sabi sila. Pero kapatid, be different talaga. Kahit alam mo na mapanganib ang buhay, pero kapatid,
Kung walang resurrection, bakit mo pa ilalagay sa panganib ang iyong buhay? Kung walang resurrection, bakit ka umaattend pa ng church service ngayon? Di ba? Attend ka pa rin kasi kahit alam mo na pag uwi mo ng bahay, may palo na darating. Alam niyo kapatid, naranasan ko po na uwi ng bahay noon ha. High school lang ako. Umattend ako ng church service, gabi kami nakauwi. Pag uwi ko ng bahay, may nakahanda. Basta may nakahanda. Oh, di ko alam bakit may nakahanda. Yun pala, yun na. Attend ako ng church noon, kahit alam kong mapanganib. Ganon din po yung kay Apostle Paul. Nagsaserve sila, nagpo-proclaim sila ng salvation, ng resurrection ni Lord. For those people na kailangan ng hope. Pero kailangan muna nilang iglagay sa panganib ang kanilang buhay. Pero ang susi para maging iba o may lagay sa panganib ang iyong buhay o magpatuloy tayo, ang susi lang dyan kapatid is learn to stand. Kailangan stand tayo kapatid. Alam niyo yung mark ng isang Kristiyano? Ang mark ng isang Kristiyano na yung mga Kristiyanong nabubuhay ng may pagtagumpay ay yung mga taong they know how to stand even others don't. Alam nilang mag-stand kahit yung karamihan ayaw. Kahit isa ka lang kapatid sa classroom nyo na Kristiyano, kung alam mong mag-stand for the sake, kahit dahil alam mong may resurrection, kaya mong mag-stand. Ikaw kapatid, kahit alam mo sa bahay nyo, may darating na may nakahanda na pamalo o sermon na naman, alam mo pa rin mag-stand. Kasi alam mo yung pinaniniwalaan mo. Because you believe that there is resurrection. Ang resurrection, kapatid, kahit paluin tayo ng ating magulang, kahit persecute tayo ng ating mga parents, na mga kakilala natin or mga friends natin, kayang-kaya mo pa rin tumayo sa sarili mo. Bakit? Balang araw, mabubuhay naman ako eh. Sina Apostle Paul, alam nilang mamamatay kahit anong oras, di ba? Sabi dito, every hour, I face death every day, sabi ni Apostle Paul. So, ibig sabihin, kada araw, pwede silang mamatay, kahit anumang araw. So, kapatid, tayo rin, kaya ba nating ilagay sa panganib ang sarili natin? For the sake of Christ? Kaya ba nating ilagay sa panganib ang sarili natin kahit alam nating may insulto na darating? Kahit alam nating may bash na darating dyan? Kahit may mga magchichismis sa'yo, you learn how to stand pa rin. Ito yung tipong attend ka sa group nyo, kaya attend ka ng service ngayon. Kung alam mong pag-uwi mo ng bahay, may sermon o papalayasin ka, di ka napapatuloy pag-aral, o kaya naman, bakit mo palilisanin yung dati mong barkada kung alam mong ipapahiya ka nila dahil sa faith mo? Di ba? Bakit po ba tayo nagli-lead ng salgo kapag alam nating puro pasaway naman ang mga membro? Kung alam nating iiwanan lang naman tayo bandang huli. Masakit, di ba? Bakit pa natin ginagawa itong mga bagay para kay Lord, malait man o malaki, kung alam naman natin walang makaka-appreciate sa atin? Bakit pa gagawin mag-win ng soul sa school o kaya sa office, kung alam naman natin malalagay sa peligro ng ating performance? O kaya naman, bakit mo pa ibibigay ang iyong pera as your tithes and offering kung alam mong wala ka ng pera sa wallet mo? Pero kapatid, if you know how to stand firm, kahit alam mong walang-wala ka na, but if you think that there is resurrection, may reward na naghihintay, kapatid. Ang reward po na yan, kapatid, hindi po yung kayang bayaran ng kahit anumang klase ng pera. Lahat ng efforts natin, umiyak ka, lahat ng tulo ng luha natin, may halaga yan para kay Lord. Wala po yung, kumbaga sa waray-waray term, ano ba yun? Waray kawang?
Di ba? Lahat po ng tulo ng luha mo, kada sambit ng iyong bibig, dalangin para kay Lord. Lord, bakit ganito ang buhay? Pambihira naman. Pero for the sake of the salvation of others, for the sake of the resurrection, kaya mong gawin eh. Kaya mong mamuhay ng iba. Kapatid, maging iba tayo. Be different. Kahit alam natin mapanganib ang ating buhay. May insulto na darating sa buhay natin, okay lang yan. Kung may persecution na darating, okay lang din yan. Kung may palo sa bahay, alam mong papaluin ka ng papa mo. Ako na-experience ko mapalo ng papa ko. High school pa lang ako noon, umatin ako ng church service. Kasi gusto ko umatin ng church service kasi parang iba sa church eh. Dama ko yung pagmamahal. Dama ko yung tunay na, alam mo yun, yung yung kapatiran, di ba? Yung mga brothers and sisters. Mas gusto ko nung tumira sa church noon, nung high school ako. Pero alam ko na pag uwi ko, ayun na. Ano yung gagawin ko kapag uwi ko ng bahay? Magsusuot muna ako bago ako umalis ng bahay, alam kong magabihin kami. Kasi may mga services, may overnight, ganyan, prayer meeting. Magsusuot ako ng makapal na pantalon, tapos doblehan ko pa. Alam mo yung tipong, pag uwi mo ng bahay, confident ka kasi makapal yung damit mo. Yan, diba? Makapal eh. Para paghampas, ang kapal. Kunwari iyak ka, lakas ang iyak mo kunwari, pero balit. Hindi masakit kasi ang kapal ng suot ko. Alam mo, kahit ano ginawa ko na lang noon para lang maka-attend ako ng church service. Na-experience ko po rin yung ganun kapatid na pinipigilan ako magsimba. Pero thanks be to God, narito pa rin ako at nakatayo. Kasi, alam ko na may reward palang araw. Yun po yung tumatak sa akin ng isang pastor na sabi niya, alam mo Mike, abay, naging emotional ako masyado. Alam mo Mike, sabi niya, kahit saan ka magpunta, nandito na ako ngayon sa summer eh. Nandun ako sa La Union noon. Baguio. Lumipat lang kami dito kasi dito na ako nag-aral, nagtapos. Kahit saan ka na magpunta, sabi niya, mag-grow ka. Kasi may gift ka eh. Pinagkatiwala ni Lord sa'yo yan, sabi niya. Ang gawin mo lang, magpatuloy ka. Alam niyo yung paragi yung sinasabi, kasi ang ginawa ng Diyos, ni Jesus Christ sa ating buhay, ay tagumpay na. Tagumpay na kapatid, hindi ka talunan. Hindi po tayo talunan kapatid na umatin tayo ng church. Hindi po talunan na ikaw po'y niloloko ng membro mo. Hindi talunan na kapag ang church kapatid, maraming kambing. Hindi ka talo. Ang importante, sumunod ka kay Lord. Hindi po talunan kung ang pagpasok mo sa eskwelahan, ayaw mo mag-cheat. Pero yung mga classmate mo nag-cheat. Pero you know how to stand differently because you know that your God is looking at you. Alam mo kung anong tama. Kahit alam mo yung time in, log out, anong oras na, late ka na, nagiging honest ka pa rin. Hindi ka nun talunan kapatid kahit konti lang ang sweldo mo. Dahil laki ng kaltas ng sweldo mo pero dahil late ka. Kasi naging honest ka eh. O kaya naman, kahit alam mo wala ng pera sa wallet mo, bibigay mo pa rin. Di ba? Sorry. Ibibigay mo pa rin yung gusto mo. Ibibigay mo pa rin yung tithes and offering mo. Kasi gusto mo maging honest ka kay Lord. Hindi ka talunan kapatid kapag wala ka ng pera sa bulsa mo. Kung ang lahat ng yan ay iniaalay mo sa Diyos. Buhay ang ating Diyos kapatid. He resurrected 2,000 years ago.
Hindi nakakalimutan ng Diyos ang nilagay mo. Ang iyong luha, ang iyong puyat, kapatid, na paggawa man lang ng sermon. Hindi yan nakakalimutan ng Diyos. As we end, kapatid, 1 Corinthians 15, verses 55 to 57. Sabi dito, where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? The sting of death is sin. And the power of sin is the law. But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. In Tagalog, ito nasaan, O kamatayan, ang iyong tagumpay? Nasaan, O kamatayan, ng iyong kamandag? Ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan. At ang kapangyarihan ng kasalanan ay nagmumula sa kautusan. Magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoon Yesu Cristo. Nasaan ba, kapatid, ang kamandag ng kamatayan? Kung alam naman natin ang Diyos ng ating buhay, ay magbibigay rin ng kabuhayan para sa Lord. Amen ba? Pwede ba tayong tumayo? As we end this service, Lord, ang resurrection po, napakalaking bagay niyan, kapatid. Ang pagkabuhay ng ating Diyos, ating Ama, Yesu Cristo, ay isang magpapatunay na meron tayong hinihintay. Kung kapatid daw ng isa sa mga napapanghinang ng loob o naghihingalo ng ating pag-asa, bakit hindi mo, kapatid, ibalik muli ang iyong sigla? Alalahanin mo, kapatid, ang pagkabuhay ng ating Diyos. Alalahanin natin, kapatid. O kamandag, nasaan ka kapag naharap mo na ang kaligtasan? O Diyos, salamat, O Lord, sa pagkakataong ito na kami po'y nakarinig na naman ng iyong mensahe. Nawa, O Diyos, maging tatak, O Diyos, maging marka ito, gabing ito. Hallelujah, Jesus. Sa aming puso at isipan, Father God, we thank you. Hallelujah, Jesus. We thank you, God, for your resurrection, Lord. Your promised resurrection, Lord. Lord, wala po kaming ibang pupuntahan. Wala po kaming ibang pag-asa, O Diyos, kundi ang iyong kaligtasan lamang, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Let's sing this song as we close. Hallelujah. Let's offer this to God because He is the risen King. Hallelujah. You are the risen King. Hallelujah. You have won the victory. Hallelujah. Yes, Lord. You have won. That could not hold you down. You are the reason. You are the reason, King. Seated in majesty. Seated in majesty. You are the reason, King. Our God is risen. He is alive. Yes, He is alive. He won the victory. Yes, Lord Jesus. Our God is risen. He
have won the victory. Yes, Lord. Hallelujah. You have won it all for me. Death could not hold you down. Yes, Jesus. Hallelujah. You are the risen King, seated in majesty. You are the risen King. Hallelujah. Maraming salamat, Panginoon, sa katotohanan na